May kalugbang crank ng inyong bike, lumalangit galing dito, at may masamang tunog pag pinipidal. Panoorin nyo lang ang video nito at ituturo sa inyo kung paano mag-alis ng kalog o masamang tunog dito sa crank nito. At inaanyayahan ko mag-subscribe at pakipindot yung notification bell para maging updated kayo sa ating video. Simulan na natin. So guys, kailangan natin ng crank puller. Yan. Kailangan meron kayo nito, kundi mahirapan kayo mag-alis ng crank arm na ito. Gamitan natin ng 16 yan eh. 16. Then lagay mo na siya dito, tapos yan. Yan, tatanggal na natin yung nut. Then pasok lang natin ito. Then guys, tanggal na natin siya, no? So, ang gagawin pa natin dito is nire-repack natin ito. Kukunin yung bearing, lilinisan at gagrasaw ng panibago. Dahil kapag tumatakbo, may lumalangit dito. Yun yung alisin natin sa video na to. Kalasin muna natin itong kabila. So ayun guys, nilaligtad ko muna at kakalasin natin ito dahil kailangan din ito tanggalin para mahuhut yung pinaka-bottom bracket niya. So kailangan natin ng screwdriver at alisin natin ito. Alisin muna natin itong pedal para maalis natin itong cover. Pagkalas nito is pakaliwa. So yan guys, nakalas na natin yung pedal. Sunod na natin tong cover. Pagpasensya nyo na yung cover natin is pangit. Dapat tayong budget pang pakayas. Sunod natin alisin itong kadena. Gamitan na natin ng puller to. Tanggal na natin. Sunod na natin ito. Gamitan na natin siya dito. Tanggal na natin siya. Makugot na natin. Then i-rotate lang natin yung bike para makalas na natin yung kabila. Guys, makalas na natin magkabila. Then ugutin na natin itong lock nya, no? Nagamit tayo ng lumang stand. Itong stand ko eh wala na, bumigay ito eh. Ito yung gagamitin natin pamuktok dito. Tapos martilyo, pamuktok. Ang video nito para lamang sa mga newbie bikers na may mga kumbaga yung mga baguhan sa bike. Panoorin nyo na ang video nito para may kahit paano may knowledge ko. And alasin din natin ito, no? Bracket. Nakalas na natin. Nagkaroon na ng mga puti. Kaya pala, marami na rin. So, kukuha muna tayo ng grasa para dito tsaka basahan. Guys, may basahan na ako. Then, pupunasan lang natin muna. Tapos, kukuha tayo ng gasolina panglinis dito na punasan muna natin. Na pala guys, meron tong guide. Ito. Malalaman nyo kung saan dapat nakaharap to.
punasan natin. Ay, kumalas. Nagkalasa na. Ay, pero kaya pa yan. Re-remedyoan lang natin to. Nahulog yung mga ball bearing. Nahulog. Re-remedyoan lang natin to. Tuturo na lang din sa inyo kung paano to ilagay para magamit pa ulit. Bago lahat, install muna natin mga bulitos na tatanggal dito bago natin i-refresh. Ang pagbalik nito is pag ganito lang. Tapos ito ngayon medyo hapitan nyo siya ng plies. Hanap, nakalimutan ko isa rito, may nawawala pang isa, hanapin ko muna. So ngayon guys, napuna natin siya, i-testing natin siya rito kung maganda na rin niya. Yan, dapat smooth lang, hindi masyadong masikip yung pagkakahigpit niya sa mga crown. Pag sobrang higpit, pwedeng masira, pwedeng bumili kayo bagong ganito. So yung naturo natin, tipid tips, kaya yun. Then linisin na rin natin ito, no? Meron na akong konting gasolina rito. Then ito, linisin natin sila, no? May brush ako dito na panlinis. Linisin natin sila. So guys, ito yung improvise ko lang to. Tornilyong butas, tas os, tas brush. So yun guys, linisan natin. Sunod na natin yung sakang part ng bike. Linisin natin sila ng gas, no? Brush. Namita tayo ng gas galing dito. Kaya pagkatapos, punasan natin. Ito na, malinis. So yan guys, bago natin i-install, punasan muna natin sa isa dahil pasasal ng gasolina. So ayan, punasan na natin sila, no? Yun na. Pati yung crank natin ay malinis na. Install na natin sila. Ngayong i-install na natin sila, kailangan natin ng grasa. Kahit National, Caltex, okay lang, basta grasa. Kulay dalo yung gagamitin natin grasa. Ngayon, ang tamang pagkabit na itong may pattern na to is ito, mauuna pa ganon. Yan. Ngayon, lagyan muna natin siya na ito, ilalagay natin dito. Pero, grasahan muna natin ito. Para smooth. Smooth siya kung lumaro. Stop. Yan. Ayan, lagyan mo ulit. Pag nagkaroon na di magandang tunog yung pagpipidal nyo, trace nyo na kung saan yun. Tulad nito sa akin kanina. Tumunog na hindi maganda, lumalagutok. Yung pala, yung mga bulitas para makakawala na. Yan. Tapos, lagyan nyo rin ng pondoy nandun.
Then, ito, tatandaan nyo. Ay, yung part na to, yan lagi mo na pumasok pag ganun. Then, dito naman, ang tamang paglagay dito is pag ganito. Nung nagpagawa sa iba kong kaibigan ng paglagay ang ganito yung paglagay doon sa kanila, baliktad, kaya sumasabog. Baliktad yung pagkakalagay sa kanila, kaya dapat ganito ang tamang pagkabit. Isama na natin to. Then lagay na natin tong crown bearing, tapos yan, lagay lang. Then, kabit na natin. Kailangan pag nilagay niya, walang kalog. Hindi siya kumakalog tulad niyan. May kalog siya. Dapat, wala yan. Kaya ang gawin niyo, adjust nyo lang hanggang sa mawala yung tunog, yung kalog. Yan, wala na siyang kalog. Tsaka nyo ilagay itong lock na, pero bago yan, madumi, linisin muna natin dito. Tapos punasan na lang natin ang basahan. Okay. Sikwatin na natin siya nitong natin pamalo natin, smart video. Okay na guys, nakabit na natin to, no? Bali, ang sunod natin is itong bottom bracket nya. Kabit muna natin itong side na to dahil nandito yung kadena. Unahin muna natin to. Kabit na natin yung nut. Then sundan natin itong kadena niya. Yan, kabit na natin. Bali, sunod na lang natin yung kabila. Tulad sa sabi sa inyo kanina, dapat ito, walang kalog. Ngayon malaman yun na. Meron siya kalog. Mga kalog siya. Ihigpitan natin to. Then dito ang kapit. Ayan, check nyo ulit kung meron. Ito, okay na to. Wala na akong nararamdaman. Okay na siya. Then, kita nyo na lang ito ulit pag ano. Next, kabit na natin tong arm nya. Ayan. Check nyo na lang kung may kalog pa. Wala nang kalog. Ayan. Wala nang masamang tunog yung crank na. Okay na. Kaya pala may natunog dahil dun sa bearing. Kakalas na yung bulitas niya.